Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so special announcement natin sa lahat ng mga delivers natin. Dahil tayo ipapunta ng Thailand this August 14, 15, 16, and 17. So, naisipan ko rin na mag-announce na baka sakali mapunta tayo ng Hong Kong. Hindi ko siya talaga pa-plan. Nasa 30% pa lang. Pero napakarami na pong nag-message. At madami na actually na naka-reserve. So, kanina meron na akong 3, 4, 5, 6 na naka-reserve na po sa Hong Kong. Okay? So, pupunta po tayo dyan this 2018. First week of December or second week. Basta December po. So, sa lahat ng mga delivers natin na gusto po tayong mapakinggan sa seminar, una. Pangalawa, makapagpa-selfie. Pangatlo, makakwentuhan. Kwentuhan talaga tayo. At pang-apat, makapagkape tayo. At pang-lima, kung gusto nyo pa, mamasyal tayo. So, ilalaan ko po, I will have 2 days. So, Saturday, Sunday, kasi parang yan ang day off ng mga kababayan natin. Saturday and Sunday nating itatapat. So, i-message nyo na po ako sa aking FB account, Gigi Sunga. Alright? So, para nun, ma-reserve ko na po kayo. Kasi ang ano lang natin, sabi ko sana kung at least maka 80 to 100 tayo eh. So, pag umabot na po tayo ng 100 na lista, ay tutuloy po tayo, okay? So, para lang po, meron lang po, of course, minimal na registration fee to cover yung ibang expenses natin. Hopefully, matulungan tayo ng IMG group sa venue para makabawas po sa ating mga expenses. So, ayan ang ating announcement. Ulitin ko, pwede po kayong magpa-register na, early registration. Doon sa magtatanong kung magkano, kayang-kaya nyo naman po yan. So, hindi tayo mag-charge ng mataas na, fee. Ang gusto ko lang, makita ko po kayo, makapunta ako dyan. So, very minimal lang po. Okay? So, magkukumpute po muna tayo magpapabook muna tayo ng ticket. Okay? So, first week of December, bago mag-Pasko, nandyan po ako para Pasko, masaya po tayong lahat. Dyan, so, Hong Kong. Alright, so, ganito po pati mga kaibigan nyo, invite nyo na rin sila. So, I promise, it will be a blessing to all of us na makapag-share po ako dyan sa Hong Kong po. At hindi ko alam kung gaano ka-posible from Singapore. Kanina marami, siguro 5. 5 yung nag-message sa akin from Singapore. Kung gaano ba ka-posible Hong Kong, Singapore, Hong Kong, hindi ko po alam. So, if kung marami sa Singapore, kung posible na makapunta tayo doon din, di ba? So, gagawin natin. Mag-message lang po kayo para kasi importante sa akin ang number. So, para makaalam po natin what adjustment yung gagawin natin. Okay? Alright, so, okay. Ibayin natin topic natin ngayon. Meron ako ditong listahan na 3, pero ibayin na natin, okay? Ibayin na natin ang topic natin ngayong gabi na to para sa mga OFW natin. Isang tanong na naitanong sa akin. Isa lang naman nagtanong nito pero gusto ko po ma-sharean ko ng maayos. Na-discuss ko siya partially dun sa isa kong vlog 2 days ago or last Saturday. Pero ngayon ulitin ko po siya. Ito po Kanino dapat iniiwan ng isang OFW yung mga anak niya pag nasa abroad siya? Diba? Normally kasi pag yung tatay ang umalis, nandito yung asawa, wala tayong problema. Okay? Wala tayong pag-usapan kasi nandito na may nanay di ba? Pero may mga pagkakataon po na yung nanay, yung umaalis, nag-abroad. Naiwan po dito yung asawang lalaki at kadalasan naman, may nagme-message na sa atin, alright? So, sama daw siya. hindi niya pa na-upload, pero siguro nabasa niya. Okay, sige, sasama tayo. Hong Kong po yan, So, nakikita ko po. Kasi may previous announcement na tayo, So, ayan. Okay, lilista ko na po kayo. Okay, ganito. So, kung babae po yung nag-abroad, naiwan dito yung lalaki, tas may mga anak na maliliit, lalo na kung babae, saan ba dapat iniiwan? Dapat bang iwanan lang sa asawang lalaki?
Okay, so ganito po ang ating suggestion. Kanino ba dapat iniiwan ng mga anak? Pero bago po yan, gusto ko munang linawin ang kalagayan ng inyong mga anak pag iniwan nyo po dito sa Pilipinas, okay? Unang-una, ang dapat mong tingnan na pangailangan nila, okay? Maasikaso ba yan sa pagkain? Alright? So, maasikaso ba yan sa nutrients na kailangan nila, di ba? Hindi yung basta na lang pinakain na hindi na alam kung nutritious ba yan o kaya kailangan ba yan ng katawan, hindi ba siya labis, hindi ba siya kulang sa ganito, di ba? So, yun yung number 1, pagkain, okay? Second, dahil nag-aaral po inyong mga anak, kailangan isipin nyo rin na yung pag-iwanan ko ba nito ay pagtsatsagaan na mag-aral sila ng lesson, hatid sundo. So ganun po, okay? So, yun yung pangalawa. Pangatlo naman, yung safety din ng ating mga anak kasi napakadelikado ng panahon ngayon, di ba? Naririnig natin na may mga nire-rape ng mga bata, di ba? May mga inaabuso mga bata, may mga nawawalang bata, di ba? May mga nakikidnap. So, basta na lang nila kinukuha. So, yun yung mga situation na dapat malinaw sa isang nanay na nagpupunta sa ibang bansa. Alright? So, given that situation, kanino mo dapat iwanan ang iyong mga anak, di ba? So, pag iniwan mo yan sa iyong anak na asawang lalaki, okay? So, ang problem mo naman dyan, okay? So, hindi niya lahat kayang okupahan yan di ba? Pag kumuha ka naman ng katulong, medyo delikado naman, di ba? So, imagine mo, yung asawa mo lalaki nandun plus may katulong kang babae. So, para namang inilalapit mo pa sa tukso yung isa't isa, di ba? So, hindi siya posible. So, ang suggestion ko, kanino mo talaga iwanan yung mga anak mo, kung ikaw ay nanay na iwan dito yung asawa mo lalaki, ay isama mo na muna, okay? Isama mo na muna sa yung magulang o sa yung pamilya. Kasama yung asawa mo lalaki. Huwag mong hayaan magkaroon ng freedom. Okay? Ganito po kasi yan Pag kinuha mo na yung mga anak mo, sinama mo sa bahay, iniwan mo yung asawa mo lalaki sa bahay nila, so, nagkakaroon siya ng kalayaan. Alright? Nagkakaroon siya ng kalayaan kasi wala na siyang responsibilidad. Pag iniwan mo naman sa kanya solo mga anak mo, hindi niya naman kaya ibigay, punuan lahat ng mga pangailangan. Yung iba siguro kaya, pero there are times na hindi lahat nabibigay di ba? So, ang suggestion ko, dapat nandun pa rin sa magulang. Bakit? Para yung lalaki, alam niya pa rin na hindi siya masyadong lumalaya na punta dito, punta doon, so hanggang sa nagkakaroon ng problema, di ba? Or yung lalaki naman, naiwan sa bahay, nandun yung mga anak, isang araw pala, meron ng iba yung lalaki, di ba? Marami tayong cases na ganyan. Actually, isa sa mga tumawag pa sa atin, hindi ko alam kung anong bansa yun. Ganun situation, at naiyak siya, actually. Panay ko siyang ka-text ko siya ngayon, sinasabi niya nga, nagdala na ng babae doon sa bahay nila, yung asawa niya lalaki. So, nakakalungkot po yun. Isang nakakalungkot na pangyayari sa buhay niya. So, ang nililinaw natin ngayon, G-Livers, ay kung saan dapat iwanan ang yung mga anak. Saan sila mas safe, di ba? So, humanap tayo ng lugar na dapat safe sila. Humanap tayo ng lugar na pwedeng nasikaso yung pagkain nila, safety nila, nakakapag-aral sila na maayos, di ba? At hindi sila, malayo sila sa kapahamakan. Okay? So, yan yung criteria na dapat nating tiyakin. 4 na criteria. Kung may iba ka pang criteria, so mas maganda po yan. Kaya pag-isipang mabuti, saan ba dapat iniiwan ang inyong mga anak, di ba? So, mahalaga po yan. So, I hope na makonsider niyo yan kasi isa siyang major decision na dapat nating pinagtutunan ng pansin. Pag-usapan kung saan dapat, di ba? Kung sino talaga yung dapat na nag-aasikaso. Tandaan natin na kaya ka nag-abroad because meron kang purpose, meron kang target para sa iyong mga anak dito, para sa iyong asawa. So, pagka hindi natupad yon, nagkaroon pa ng lalo ng mga problema, mas mahirap po. Mas mahirap na kalagayan yon, mas mahirap na situation at
nakakalungkot, di ba? So, pag napahamak po ang yung mga anak, naghirap ka na dyan, pag uwi mo, napahamak pa ang yung mga anak, nakakalungkot po yun, okay? So, kaya hanggat kaya natin, gawan natin ang paraan. Alright, so please share this video sa mga kaibigan natin, OFW, pati pamilya nila dito sa Pilipinas. Sama-sama po tayong magbago para mas umunlad po ang ating buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and sige ba, bago daw po tayo let's go. Muli, announcement natin So sa ating FB page, mag-message lang po kayo. FB account ko, Dr. Gigi Sunga. Sa aking messenger, so pwede po kayo dyan mag-message. And kasi wag na po dito sa ilalim kasi minsan di ko nakikita nag-hide siyang kusa. So sayang naman sa mga message, sa mga questions na hindi ko nasasagot. So magpa-reserve mo tayo sa Hong Kong. Ang title ng ating nag-isip na ako pero meron na ilalagay sa TARP, your rockstar speaker goes to Hong Kong. Ayan, sisimulan natin sa Hong Kong sa iba't-ibang lugar. Pati Singapore, mag-message lang po kayo sa akin. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go.